Sinabi ni Kapitana Nancy Morris na muli na namang nakapagtala ang mga opisyal ng umano'y iligal na pagtatapon ng basura, partikular sa gilid ng ilog. Actually, ang problema talaga namin is yung boundary, Bulusan, Mangaldan. Kasi kahit na anong linis namin, pagdating ng after 2 days, meron uling nagtapon. Mahirap din kasing mag-ano kasi hindi naman namin nakita actual. Kaya sana po dito sa Barangay Bulusan kasi pinapairal po natin, pinapatupad natin yung kalinisan. Aniya matagal na umanong problema sa lugar ang pagtatapon ng basura kung saan kadalasan umanong nakukuha ay mga tirang nilinisang manok at samot-saring plastik na maaaring umanong magdulot ng panganib sa kalusugan. Talagang napaka-risky talaga kasi syempre andyan yung pagkain natin di ba? Kailangan talagang linisin. Sa umpisa talaga yung segregation is napakahirap. Pero pag nasanay na ang mga tao, mai-educate natin yung mga tao, wala na talagang mahirap kasi sanay na sila. Giit pa ng barangay, may nakakabit umanong CCTV cameras sa arko kung saan madalas makita ang mga basura ngunit hindi pa rin matukoy ang eksaktong oras at mga responsable rito. Dahil dito sinabi ng barangay na nakipag-ugnayan na sila sa pamahalang lungsod kaugnay ng problema. Nanawagan naman ang mga opisyal sa mga residente at mga dumaraan sa barangay na magsagawa ng tamang segregasyon at pagtatapon ng basura alinsunod sa pinatutupad na ordinansa ng lungsod. Kasama mo mula rito sa IFM News Tigupan, ito si Idol Denise Brillante Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM.